Isa ang 7-Up sa pinakasikat na lemon lime soda hindi lang dito sa Pilipinas kundi maging sa buong mundo. Mahilig man kayo sa soft drinks o hindi ay siguradong pamilyar kayo rito. At kung gusto nyong malaman ang kwento sa likod ng sikat na brand na to, yan ang pag-uusapan natin sa video na to mga kasangkay. Aalamin natin ang kasaysayan at ang mga bagay na dapat nyong malaman sa 7-Up. Pero bago tayo magsimula ay iniimbitahan kitang mag-subscribe kung bago ka lang sa aking channel at mahilig ka sa mga ganitong content. Pakiclick na rin ang bell icon para lagi kang updated kapag nag-upload ako ng mga bago kong video. Nagsimula ang kwento ng 7-Up sa inventor nito na si Charles Grigg. Noong 1919, habang nagtatrabaho sa isang soda bottling company bilang salesman, ay naimbento ni Grigg ang Whistle Orange Soda. Naging matagumpay ang soft drink at napromote si Grigg sa trabaho. Pero hindi nagtagal ay umalis din siya sa kumpanya matapos makaalitan ang may-ari nito. Nagdesisyon si Grigg na gumawa ng sariling kumpanya matapos niyang maimbento ang isa pang soft drink na tinawag niya na Howdy. Gaya ng Whistle ay orange soda rin ang Howdy. Pero gaya ng iba ay nahirapan din tong sumabay sa Orange Crush na noon ay ang nangungunang orange soda sa merkado. Kaya umisip pa si Grigg ng ibang flavor ng soft drinks na pwede niyang gawin at i-market. At di nga nagtagal ay sinimulan niyang i-develop ang isang lemon and lime flavored soft drink. At noong 1929 ay nagawa ni Grigg ang unang version ng 7-Up. Pero alam nyo ba mga kasangkay na bago nakilala ang sikat na lemon lime soda bilang 7-Up ay may kakaiba tong pangalan at sangkap? Bib Label Lithiated Lemon Lime Soda. Yan ang original na pangalan ng 7-Up. Kakaibang pangalan, di ba? Pero may dahilan sa likod ng mahabang pangalan na yan. Ang original kasi na formula ng 7-Up ay may kasamang lithium citrate. Ang lithium mga kasangkay ay ginagamit na panggamot para sa mga may bipolar disorder. Nakakatulong kasi ito para ma-stabilize ang mood ng isang tao. At ito ang ginamit ni Grigg para i-market ang kanyang soft drink na ayon sa kanya ay makakatulong para sa mood ng mga iinom nito. Bagamat ginagamit na gamot ay may masama ring epekto ang lithium. Ayon sa isang pagsusuri ay maaaring magdulot ng seizure, diarrhea, pagkahilo at pagduduwal ang labis na paggamit nito. At noon ng 1948 ay ipinagbawal sa US ang paggamit ng lithium sa mga soft drinks. Kaya ngayon ay wala nang sangkap na lithium ang mga soft drinks ng 7-Up. Pero bakit nga kaya to tinawag na 7-Up? Naisip ni Charles Grigg na masyadong mahaba at mahirap tandaan ang pangalan ng kanyang soft drink. Kaya makalipas ang ilang taon ay pinalitan niya to at tinawag na 7-Up Lithiated Lemon Soda na mahaba pa rin kaya mas pinaikli pa niya to at tinawag na lang na 7-Up noong 1936. Pero saan nga ba niya kinuha ang pangalan na 7-Up? Sa totoo lang mga kasangkay ay wala talagang opisyal na paliwanag si Grigg at ang kumpanya ng 7-Up sa pinanggalingan ng pangalan nito. Marahil ay gusto nilang maging misteryo to para pag-isipin ang mga soda fanatics. Kaya nga marami ang mga naglabasang teorya tungkol dito. Ayon sa iba ay gawa raw sa 7 natural na sangkap ang soft drink at dito binase ang pangalan nito. Paniniwala naman ng iba na dahil nakalagay to sa 7 ounce na bote, di gaya ng mga soft drinks noon na nasa 6 ounce lang. Ilan pa sa mga teorya ay dahil 7 raw ang letra sa salitang 7-Up at ang atomic mass ng sangkap nito na lithium ay 7. Pero ang pinakamalapit marahil sa katotohanan ay ang pabirong pahayag ni Grigg na kaya raw pagalingin ng kanyang soft drink ang 7 klase ng hangover. Isa pang tinitignan na posibilidad ay ang nabanggit ng dating presidente at chairman ng 7-Up na naging inspirasyon daw ni Grigg sa pangalan ang pagmamarka ng mga baka. Nabasa raw niya sa isang pahayagan ang kasaysayan ng pagmamarka at dito niya nakita ang marka na 7 na may nakatabinging U sa bandang kanang itaas nito. Nagustuhan daw to ni Grigg kaya ginamit niya ang 7 at U sa bagong pangalan ng kanyang soft drink. At dito niya nga raw nabuo ang pangalang 7-Up. Dahil sa kakaibang flavor, madaling tandaan na pangalan,
at mga sinasabing benepisyo sa kalusugan ay unti-unting sumikat ang 7-Up sa Amerika. Naging popular na inumin to ng matatanda dahil sa paniniwalang mas maganda to sa tiyan. Pero dahil din sa imaheng medicinal ng 7-Up kaya hindi cool ang tingin ng mga kabataan dito. Nagbago to noong late 1960s nang ilabas ng 7-Up ang advertising campaign na magdadala sa kanila ng tagumpay. Tinawag na Uncola Campaign, ang layunin nito ay maipakita ang kaibahan ng 7-Up sa ibang mga sikat na cola-based soft drinks gaya ng Coke at Pepsi. Ito yung panahon ng countercultural, civil rights at anti-war movement sa US kung saan nauso yung mga hippie. Hinamon nila ang mga otoridad at niyakap nila ang kanilang individualismo. Kaya naman agad na pumatok sa mga kabataan ang Uncola Campaign nang ilunsad to ng 7-Up noong 1968. Naglabas ng mga makukulay na print ad at mga iconic TV commercial ang 7-Up. Isa sa mga sumikat na commercial ng Uncola Campaign ay itinampok ang aktor na si Geoffrey Holder na ipinapaliwanag ang kaibahan ng cola nuts sa Uncola nuts ng 7-Up na lemon at lime. These, on the other hand, are uncola nuts. They grow here too, but as you can see, they're a bit different from cola nuts. Rather larger for one thing, rather juicier too, I'd say. Marvelous little things, uncola nuts. We use them, of course, to make the Uncola 7-Up. Tumakbo ang Uncola Campaign mula 1968 hanggang 1970s. At dahil sa kasikatan nito ay nadoble ang sales ng 7-Up at noong 1972 ay nagawa nitong maging pangatlo sa pinakamalaking soda brand sa likod ng Coke at Pepsi. '50s pa dinala ang 7-Up dito sa Pilipinas. Pamilyang Pinoy ang pangunahing target market nito at ilan sa mga ginamit na slogan noon ay The Fresh Up Family Drink, Fresh Up with 7-Up at Nothing Does It Like 7-Up. Karamihan ng print ad ng 7-Up sa bansa ay kapareho lang din ng mga inilabas nila sa US. Kasama na rito yung kasikatan ng Uncola Campaign noong late 1960s. Pero bilang isang bata na lumaki noong 90s ay di ko na inabot yung kasikatan ng Uncola. Mas nakilala ko ang 7-Up sa mascot nito na si Fido Dido o yung mas nakasanayan kong tawagin na Fido Dido. Sino ba naman ang makakalimot sa mga sikat na commercial ng 7-Up nun na itinampok ang simple pero cool na cartoon character? Maliban kay Fido Dido ay nagkaroon na rin ng iba pang mascot ang 7-Up. Noong 1957 ay ginawa ng Disney para sa brand ang karakter na si Fresh Up Freddy. Noon namang late 80s ay ipinakilala si Cool Spot o Spot bilang mascot ng 7-Up na nagkaroon pa ng video game noong 90s. Pero gaya nga ng sinabi ko ay si Fido Dido talaga ang tumatak sa akin na mascot ng 7-Up. Sa kasikatan nga ni Fido Dido nun ay naging inspirasyon pa to ng pelikula na Pido Dida ni Rene Requestas at Chris Aquino. Sa sobrang tagumpay ng pelikula ay nasundan pa to ng dalawang sequel. Kayo ba mga kasangkay? Tandaan nyo pa ba yung mga 7-Up commercial ni Fido Dido? O baka napanood nyo rin nun yung mga pelikula ng Pido Dida? Pakishare naman sa comment section sa baba. Matapos ang tagumpay ng 7-Up noong early 70s dahil sa Uncola Campaign ay unti-unti nang bumaba ang sales ng kumpanya. Isa sa mga dahilan nito ay ang pagsikat ng Sprite na ipinakilala ng Coca-Cola noong 1961 para tapatan ng 7-Up. Noong 1978 ay nabili ng Tobacco Corporation na Philip Morris ang 7-Up mula sa pamilya ni Charles Grigg. Hindi nagtagal ay ibinenta rin to ng Philip Morris noong 1986. Ang US division ng 7-Up ay napunta sa Dr. Pepper noong 1988 at ngayon ay nasa ilalim na ng Keurig Dr. Pepper. Samantalang ang international division naman ay napunta at hanggang ngayon ay hawak pa rin ng PepsiCo. Kaya yung mga 7-Up na nabibili natin dito sa Pilipinas ay gawa na ng Pepsi. Meron pa rin namang 7-Up ngayon pero bihirang-bihira na lang din akong makakita at makabili nito dahil madalas ay Sprite na ang binibili at binibenta dito sa lugar namin. Kayo ba mga kasangkay? May nabibili pa ba kayong 7-Up sa lugar ninyo?
Well, nakakalungkot man na hindi na ganon kasikat ngayon, ay masaya pa rin ako na hindi pa rin tuluyang nawawala ang soft drink na naging bahagi na ng kabataan natin. At kahit ano pa man ang mangyari ay mananatili na ang 7up na isa sa pinaka-iconic na soft drink brand sa kasaysayan. Maraming salamat sa muling pagsama hanggang sa dulo ng video natin mga kasangkay. Ano ang masasabi nyo sa kwento ng 7up? Pakishare naman ng mga kwentong 7up ninyo sa comment section sa baba. Pakiclick na rin yung like button kung nagustuhan nyo yung content na to. Hanggang sa susunod na video mga kasangkay. Thank you for watching.